nakakapanibago mag-ride dito kasi yung daan, bako-bako. And yan, so meet up natin is Jollibee Binalonan. Tara guys, shout out si Ruko. Ayan o. Ang hirap mag-ride kasi yung daan, bako-bako, tsaka ang daming crossing. Nakatakot. Ayan. Ayan guys, medyo okay na yung daan dito. And makikita nyo meron ng ilaw sa gitna. Ayun o. Project pala yan ng government natin. Parang hanggang Ilocos or basta Luzon area, meron na yan. Ganda. Wala yung speedometer natin eh. Hindi ko mahanap. Umaga na. Ganyan to. Bundok ang ganda. Ganda ng bundok. Pa-Baguio na kasi yan. Benguet proper. Benguet province. Ayan. Oh. Malapit na tayo sa meeting place. Yard. So, ang way na natin is Manawag, Pangasinan. Meeting place natin kanina sa Binalonan. Tapos, ayan, sige lang. Manawag na tayo. Ayan guys. Let's go. Kaya natin to guys. Push, push. Guys, Manawag na po. Ito yung mga kasama natin. Oh. Wow. Yes. Morning. Ay, may kasama tayo. Hi. Manawag na to. Manawag. Yung Pangasinan. Masaya pala pag ganitong weather, malapit. Ayan o. So, ang ganda na. Hi, hi. Truck, truck. Overtake ko. Traffic guys, Dagupa. Ay, hindi. Ano pala to? Mangaldan, Pangasinan. Traffic, pero kaya namang sumingit sa mga sasakyan. Wow. Surviving pa itong sapatos ko. Welcome to Dagupan. Dagupan na ito guys. Ang pangit ng daan. Naayos ata nila yung drainage kasi pag tag-ulan sobrang baha dito as in. Dandan lang tayo kasi carbon yung set natin. Hindi natin pwedeng ilagay doon sa mga bato-bato. Dami oh. Tinanggal na rin nila yung lights dito. Oo nga eh. Mighty Ban. Saan po? Grabe, ang mahal pala ng Mighty Ban.
So guys. Flat. Pwede na po. Okay na. Yay! Galang isa lang. Ito yung clips. Thank you. Aga natin nakadamutan ah. Oo. Siya din. Hello. Shout out kay Ate Kat. Kuya Jem, nagpahiram ng bag. Hello. Okay guys. Oo, yan. Okay guys, nalagyan na ng mighty bag. Pwede na ulit. Ha. Oo, diba? Hindi kasi siya nagagamit. Pang triathlon. Let's go! Oo, shout out ko na. Shout out sa bike shop ni Kuya. Siyempre, Jack Cycle Yarn. Dito, sa Dagupan. Dagupan. Kuya Jack. Kayo po ba si Kuya Jack? Ayun. Hello po. Guys, visit kayo. Ganda. Ito ata yung ano? Yung suit. Oo, sikat na. Walang ganyan yan. Hello? Ayan, may mga wheels na dito. So, ito naman yung gusto ko sa Pilipinas, yung kahit na masiraan ka, maraming mga Pilipino na, alam mo yung bike shop, hindi kagaya sa UAE na kailangan niyan talaga, support van. Ayun, iba kasi dito tsaka doon, malaking difference. Pero syempre, masaya mag-bike dito kasi nga yung environment, green, yung place, tapos ang daming adventure. Guys. So, dito pa lang gutom na kami kasi on the way na kami papuntang Lingayen, Pangasinan. Pero, buti na lang may blessing. Guys, thank you po. Ano masasabi mo, Tol? Uy, kuha ka na! Uy, buka ka na! Uy, Libre na ako! Ay, Mat, nagreklamo ka na naman ako. kuha ka na! Naiyak ka ba? Mahirap pag kinukuha mo. Thank you po. Hindi ka mabubuhay pag di ka makikikain. Pwede ka madiskarte. Pre, May iyak ka ba? hoy, kumain ka na. Malayo pa yung ano natin. Buka ka na. Pag ikaw nagreklamo, aldabisin na kita. Sarap ba? Mas masarap pag may cook, no? Mamaya. Thank you po. Tapos didikit ka sa akin ng init-init. Busog kami, guys. Salamat sa generosity nyo, mga taga-Labrador. Yan. So, pag may mga event, nagpapakain sila. Tapos, halos buong barangay ang pinapakain nila. So, nagkakatay sila ng baboy, ganun. Yan yung generosity ng Pilipino. Let's go! Wow! So, naghanap na lang kami ng malapit na beach. Tapos, yun lang, sightseeing. Kasi time check, magti-10 AM na din. Mainit na rin kasi. Saka, yun, naflatan, nasiraan. So, yeah. Let's go. Oops. Para sa sarili. Para sa... Melon. Pero lumalakas ito, gas. Lumalakas ito, gas. Thank you, Ate Kat, sa pagpapalam ng bike. Pinata namin yung interior. So, dito po yung destination namin. Ano pa nito? Stanza Beach. Paano yan? Jig, jig, jig. Yo. Kuya Ren! Tara mo, madam. Doon sa may silo. Ano to? Makikita?
Hindi ko siya papakawalan nila. Ano? Nilipad na siya, oh. Dapat tumalon siya galing airplane. Oh, may Ganda ng view dito, guys. So, dito kami tumambay. Tapos, mga ano, Filipino foods. Yan. Picture. Ganda kasi nung bundok. Parang maliko na yan, no? Char. Zambales. Ano, so wala ang alam mo. Swal. Ang ganda dito, guys, oh. Tapos, meron pang mga ano, parang mga pine trees. Yan. Ganda. So, ano to? Stanza? Kansa nung kay Jinel. Labrador. Pangasinan. Ah? Linggayen na to. Sakop pala siya ng Lingayen. Pero dumaan kami sa may Labrador. Parang madami kasing beach. Ano tawag doon? Magkakahalo lang yung beach. So, Labrador, guys. Pero Lingayen na daw to. Ganda. Ganda. Lupain. So, uwi na rin kami. Time check ay 10:11 a.m. na. Tapos, naka 67 kilometers na kami. Another 60 kilometers pa uwi. Mga na kami makauwi. Mga siguro 1 p.m. or 2. Depende sa traffic at depende sa sasakyan. Kasi, yung daan dito, hindi ganun ka-smooth. So, yan. Ingat-ingat na lang tayo. Let's go! Uwi na rin tayo. Dito yung ruta natin. Hiwalay na tayo sa kanila kasi dito yung ruta nila. Kami uwi sa